Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagong And Tita Tanya Chinita. Maaga po akong nabiyudo. Kawawa. Uy! Feel good morning po. Isa po ako sa mga suking tagapakinig at kasama ko pa dating nanonood ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. Ang aking yumaong asawa. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Manny ng Pateros. Nakakalungkot man, Kolantits, pero iniwan na kami ni Sylvia. May isa po kaming anak. Nagkasakit po siya at nagkaroon ng komplikasyon. Hindi ko maintindihan kasi bata pa po kami. Halos 33 lang siya nung mawala siya. At ako na ang tagapangalaga ng aming anak. Pero ba't parang hindi ko pa rin matanggap ang kanyang pagkawala? At mismong sa araw ng kanyang libing, para bang di ko na kakayanin. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Silvia, Tahan ka na. lawi mo na yung ate mo. Silvia, huwag mo ko iiwan, Silvia. Bakit mo kami iniwan? Anak ko na rin si mama mo. Mama! Wala na akong mama. Paglaki ko, wala na akong mama. Sino na napupunta sa school ko? Ay, tamad ka papa magpunta sa school. May trabaho kasi ako, anak. Mama! Mamimiss ka namin, mama! Mama! Ano na kami? Ano na Ate kami? Silvia, Bro Jinjin, Manny. Ang mahalaga hindi na mahirapan si ate. Nahirapan siya sa sakit niya. Paano na kami? Paano na kami ng anak ko? Silvia. Ano password ng wifi? Anak na. Bukan na. Kasi hindi ni sabi ni mama siya lang nakaalam din. Silvia. Mama! Ay, sige na, tahan na kayong dalawa. Uwi na tayo.
Andito naman ako. Dito ako munang bahala sa inyo. Pangako ko yan. Yan ang sinumpa ko kay ate. Ate Sylvia, ako muna bahala po sa asawang mo. Tsaka kay Jinjin halagaan. Kasi Jinjin, magiging tunay na nanay niya ako. Salamat, Sylvia. Salamat at hindi mo kami pinabayaan. Ang bigat po sa kalooban ko, Lantits. Paano na ako? Paano na yung anak namin? May mga tanong po sa aking puso't isipan. Marami namang masasamang tao bakit yung asawa ko pang kinuha. Pero siguro may rason ng lahat. Pasalamat na lang po ako at hindi kami iniwan ng kanyang kapatid na si Lawi. Talagang mula sa Lucena City, lumuwas siya para makiramay, lalo na sa kanyang kapatid. Hindi pa rin ako makamove on. Tulog na si Jinjin, napatulog ko na. Ikaw, magpahinga ka na, alam mo. Araw ka ng puyat. Ang bilis. Ang bilis kasi kaka 40 days lang. Pero parang kahapon lang wala siya. Naintindihan kita. Naintindihan kita, Manny. Hindi ko alam. Alam ko yung na-appreciate ko yung pagmamahal mo kay Ate Sylvia. Kaya pangako ako muna bahala kay Jinjin sa'yo. Ako muna, habang hindi pa kayo sanay na wala siya. Intindi rin ang paghihirap niya, kaya mukoy na din yun. Alam ko masaya siyang nakatingin sa atin ngayon na. Salamat kasi Okay lang yun, wala nagkaroon yun. ka pa ng panahon sa amin. May sariling buhay ka naman dun sa probinsya. Pero talagang salamat sa pag-alaga mo sa anak ko. Sa anak namin ng ate mo. Ano ka ba? Parang anak ko na si Jinjin. Kaya pangako ko kay ate tsaka sa'yo na hindi ko iibahin yung batang yan. Tunay na anak ang trato ko dyan. Ikaw, aalagaan kita hanggat kaya ko. Paano hindi ka muna babalik ng Lucena? May in-applyan na ako na bagong trabaho. Inaantay ko na lang na. Dito ka na magstay sa Manila? Oo. Kaya para mabantayan ko kasi kayo, lalo na yung bata, mag-aaral pa eh. Salamat talaga. Walang problema yun. Tana. Salamat. Halika dito. When there's a dark Hindi po kami pinabayaan ni Lawi Colantits. So habang naghihintay po siya sa kanyang ina-applyan, inahatid niya sa school ang anak namin ni Sylvia, kanyang pamangkin. Tutuwa ako kasi ang turing niya parang anak niya na rin. Subalit di ko namalayan sa pagkalipas ng mga ilang araw. Ay. Wow. At parang na-inlove na ako sa kapatid ng asawa ko. Sa bagay, hindi naman mahirap mahalin si Lawi. Parang nakikita ko rin yung itsura ng asawa ko sa kanya. Mabait din, maganda, maalaga.
Kaya bilang pasasalamat, niyaya ko silang lumabas. Oh, kain lang ha. Kung anong bahala dyan. Kasi sweldo ko ngayon. Tsaka may mga overtime fee ako. Oh, kain lang. Oh. Papa, ang sarap. Thank you po, Papa. I love you, Papa. Walang ano man, anak. Oh, hindi ka na kumakain dyan. Busog ka na ba? Kasi bloated ako kagabi kasi may gatas pala yung ano. Ay? 'Di ba, lactose intolerant ako. Kaya sumama yung tiyan ko. Kaya okay na ako. At least nahigop ko yung sabaw. O Jinjin, subuan kita. Gusto mo? Wag na po, Tita Lawi. Tita Lawi! Ang ganda mo. Ang random naman ng ano mo. Thank you. Pero ang random. Bakit? Iba yung tingin sa'yo ni Papa. Uy! Bata ka. Iba po. Parang may pagmamahal bilang hipag. Ayun, oo. Anong siyempre. Papa sinasabi mo? Iba. Kayo talaga, Patikot na natin. mag-ama talaga kayo. O, Para- tingnan mo si Papa, Kuya, hindi excuse na me. makatingin. Isang tingin nga kay Tita Lawi. Ayoko. Isang tingin nga. Yes, sir. Okay, take out na lang itong pansit. Waiter, Ano? buong pangalan mo? Yes! My child! Ito si Tita Lawi. Tita ko siya. Ito si talaga Papa kaya hindi ko. ako nagtanong, ha? Apo. Pala ko. Ito si Papa. Oh, tapos? Yun, introduce ko lang sa'yo. Ano pakialam ko? Ang Ikaw sama talagang mo. bata ka. Sige na, Ako si sige na. Jinjin. Alam mo, Sige na. magbago ka ng sapatos. Hindi ko type yung taste mo sa sapatos ko. Bong. Bata pa lang, pakialamin. Sige na, take out na lang natin ha. Okay, sige po. Sige, tara na. Pagod na pagod yung anak ko ha. Natulog na. Sakit pa rin ang tiyan ko. Kinakabagan pa rin ako. Sorry babawi na lang ako. Initing ko na lang yung ulam. Ano, okay lang. Ano ka ba? Hindi mo naman kailangan mag-sorry sa akin. Ano ba, napantayan ko ba yung pag-aalaga ni Ate Sylvia? Oo naman. Sobra pa nga eh. Binobola mo lang ako. Alam ko mas magaling mag-alaga yun sa Hindi iyo. kita binobola. Salamat. Salamat at nandyan ka. Salamat lang. Ano ba? Ano bang gagawin ko? Di ako sanay sa ganito eh. Saan? Yung ganito. Sorry. Sorry. Hindi ko napigilan yung sarili ko. Ayaw mo ba yung ginawa mo? Ba't ka nagsasorry? Baka kasi magalit ka eh. Galit ka ba? Smile ako, kinilig nga ako. Isa pa nga. Galit ka? Ganto ka pala kasarap humalik. Naintindihan ko na si Ate Sylvia. Ganun ba yun? Halika na dito. Lawi, Nani? matagal ko nang hinintay ito. Di ba magagalit yung ate mo? Matagal hinintay? Hindi. Ibig ko sabihin, basta huwag ko nang sabihin, Nakatingin kaya si ate? huwag mo nang sabihin yan. Wala na yung ate mo dito. Ano ka ba? Pero naisip ko lang. Huwag ka na nga mag-isip. Siguro happy naman siya sa atin, di ba? Oo, happy yun, happy yun. Sa langit naman na siya. Oo. So, tayo naman yung magpunta sa langit. Halika. Punta na. Matapos po ang gabing yun, na pinagsaluhan namin ni Lawi Colantits, mas lalo ko siyang minahal. Pero si Lawi, ano? Ba't ka uwi? Akala ko ba magtatrabaho ka na dito at saka alagaan mo kami? Wala lang ba sa'yo yun? Hindi ko na kailangan ipaliwanag kung ano yung side of
yung side ko. Pero pasensya ka na, Manny. Sige, aalis na ako. Iiwan mo kami. Pati ba naman ikaw, iniwan na kami ng ate mo, pati ikaw, iiwan mo kami. Manny, kailangan. Pabalik na ako ng Lucena. Pasensya na. Paano kami ng anak ko? Kala ko ba Hindi ko okay alam, tayo? hindi ko alam, pero Dahil ba to sa ginawa, nangyari sa atin? Patawarin mo ko, hindi ko na ulitin yun. hindi ko kaya. Nakukonsensya ako at hindi ko kaya pagpatuloy kung ano yung namamagitan sa atin. Tama na, Manny. Hindi tama yun. Hindi tama yun. Lalo lumalaki yung Paano ako? Kaya mo yan. Nandito ka na sa puso ko. Mali Wala yun. na ang ate mo. Mali yan, kapatid Mali ko yun. magmahal. Mali. Wala na ang ate mo. Hindi tama, Huwag Manny. mo kong iwan, mo kaming iwan. Pasensya ka na, Manny. Pasensya Huwag ka mo na. kaming iwan. Pasensya ka na. Lawi! Pasensya ka na. Ah.